pero di ko kayang buwi. Uy, talaga na yan. Yun ang gusto ko talaga. Tagpreparan mo papati ko. Yarong pagal-pagal ako, no? Daiman? Daiman. Uy, siyara manok. Pritos pati. Hindi talaga. Sa inyo, Nali. Di mo aram? Di kasi kaso mo yung swapon. Di mo aram? Ang tiga si kaso ko swapon. Mapa ko igiswapon. Tigi masimas ko nga si likod ka yan. Di mo aram? Ay, tatigi masimas. Siram-siram na kayo. Masimasong ko yan. Tanga akong kapalan. Sitig kagutan mo duman sa likod. Ang tiga ko din sa likod. Sitig daraswapon ni Padimon mo. Ano? Sitig daraswapon kang Padimon. Sabi mo papanira tungunan. Ay, kapay ka ba ko to? Paano ko yung tungo yan ah? Tigdara to, igitay bubulang mi sa aga. Yan, ibulang mo. May bulang mo yan, tig fried chicken mo na. Ano man, kakanin mo na lang. Hinita na yan. Binakal ko yung duman. Tatig i-schedule mo. Tapos papanira ta lang. Ano kaya? Ano mo kaya yan? Lasang bulong na yan. Ano ka nang kadakulento, Dok? Tudok mo na ano? Puro na yung tudok ding bulong. Tudok mo bulong na ano? Hinita na yan. Sa mo na, ika na lang kayo magkakan. Patay mo man kakanon. Puro yung bilamil.